Yo, what's up mga kasinpay? May adlaw ng tanda no. So, karon mga kasinpay, bantay mo wala na ko'y video about pangati no. Okay. Undang nang bugo. Minto na ako sa pagpangati. Kay lagyan ng trabaho na makita ng trabaho. So, sinsa na kay tanan no mga kasinpay kay wala na ko'y upload. So karon mga kasinpay is mag-change ko content anta na inyong angayan ba o kanahasad mo ani nga content no. So kay salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta no diri sa akong gamay nga YouTube channel Usting Simpay TV. So thank you kayo sa mga subscriber nato dira o sa mga old subscribers nato no. Sa mga umaabotay nga subscribers. So thank you kayo sa tanan. Salamat kayo sa iyong palaging pagsubaybay sa aking mga video ba sa mga abotanting no. So morto mga kasinpay no. Tara atong ating panuurin ang aking bagong content mga kasinpay. So let's go, sana ay ma-enjoy kayo at matatawa sa aking bagong channel content no. So yun lang mga kasinpay. Maraming salamat. Okay, tara doon na tayo. Hi guys, what's up no? So nala ko'y reminder ba no na dapat aware tani no kay December ba yan nya hapit ng Pasko nya. Uso kayo ng mga Christmas decor, mga Christmas lights no. So basin mapareha mo na ako guys paano nga tong pagpalit na kog Christmas lights kanang kaabi kog ako na'y maoy mulandag sa iyang kinabuhi. Pero dili man di ay. Na naman di sa laing gipili. Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa huling ikaw pa rin pala, hanap-hanap para kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakapang hanap-hanap para bakit ba ako ay iniwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawan di mo ng puso mo. Mabuti ay nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawan di mo ng puso mo. Mabuti ay nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di self-love sa lamantan. Ano matapilihan? Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama kung sana lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti. Isang umagang di ka nagbalik.
iba bang sasarap sa pagtitingin natin? Okay. Sa'yo na. So, ayan. Okay. Walang iba bang sasarap sa pagtitingin natin? Sa bawat saglit